Good morning mga kabady. Magpalang araw sa atin lahat. Gusto po kayo? Meron tayong ginagawa. Ito, mag-change oil tayo. At ito naman jeep. May umiingay dito sa rotor niya. Kumikiskis. Yan ang titignan natin. Check up natin. Yan. At bibili muna tayo ng oil para ma-change oil na natin to. Doon natanggal ko na yung niya, yung langis niya. Ayan. Okay. Tignan nga natin lahat yung nito. Rotor disc niya. Rotor. Pag nagbre-brake ka, kumukurog siya. Maingay. Guwapo pa tong jeep na to. Maganda tong jeep na to. Ganito sana ang kukunin ni Tim dati. Kaso lang mas nakorso na daan niya yung yung Dodge Durango. Yan, maluwag din ng pero ito lang, second row lang, walang third row. Yung kay Tim may third row siya. Right. Change oil lang naman to. Bilis lang naman to. Yan. Tanggalan natin. Ayan mga kabady. Tapos na natin tong tapos na natin i-change oil tong Ford Focus. Ito naman tayo ngayon sa Jeep Cherokee. Tignan natin kung anong problema. Yan. Bale, anong size yan? Yan. Anong size? Na na dito, bakal to bakal na pala. Pati sa kabila rin maingay din. Allen wrench kasi ito mga kabali. Pasikip din.
Ito na lang. Tignan natin yung isa kung ano ang tsura niya rin. Wala na rin brake pad. Yung orange is mo, boy. Di ba, alam mo nga kung anong kupar nito, kaya ito sa di. Sige, bayaan mo na. Kaya susunod na lang. Kaya mo kasi. Bayaan mo. Bayaan mo. Wala akong balik. Bayaan na. Mamaya na lang, pagbalik ko. Kaya pag sa pulang July, bakit sa July naman tayo. Dek! Magkano daw tayo dito sa 4th of July? Kaya ko na lang bibili ng pampano. Magkain na tayo dito sa 4th of July. Wala ko ano. Binigyan mo sa tagal na ganyan? Oo, masarap yan. Dito mo ng kamahal. Lalagyan ko ng kamahal. Masarap din. Binigay ko rin yung card mo. Oo, thank you yan. Balik ko na. Kasya mo kaya to, Dek? Kasya is good eh. Kasi may ano eh, may saver. Kailangan mo na ng may mga saver ang mga side. Buwi na sa Ate Carmen. Ay, doon ang ano na. Ano mo na ako ng ano? Pagkain ko, hindi pa ako kumain. Hindi pa ako kumain. Gugutom na ako. Ito bago. Ito, okay. Isang ano lang. Yun lang sa kabila. Bago. Bagong bago. Yan. Tayo. Yan. Okay. Bagong clip. Ilagay natin. Oops. Blade pa tayo.
gis. Ito yung gis din pa. Ayan. Ayan siya. Mag-blade tayo. 22 21 dito siya. Yan, sa kabila naman tayo mga kabady. Yung preno dun hindi na natin papalitan bago yung preno dun, kaya lagyan natin ito. Ito. So, ito. Ayan. Bago pa yung preno dun sa kabila mga kabady. Ewan ko kung bakit nagkaganito yung preno niya sa ano, sa kabila. Ayan o, yung preno niya. Ayan yung preno niya, bago. Pero ganda yata, palitan na rin natin bago lahat. Para wala tayong ano, problema. Palitan na lang natin bago. Para hindi na tayo mamaya babakyaban na naman tayo. Yan. Matatapos ka na, isasabit mo na isa. Pasaway yung mga nagpapagawa sa'yo, sandin mo na ang pras. Next time, ilagay mo sa ano mo, o yung mga gustong pagawa, hindi yung pagawa dito. Oo, ay ubos na. Sabi ko, kunin ko yung Yun siya, may kaya mo. Oo. Ubos na. Hindi mo talaga tayo pag-review. Kasi may lahat. Dapat 5 putahe na ano. May mga baon na ba ako dyan, boy? Hindi, yung biskuit, meron naman dyan, biskuit, di ba? Ayun. Snack lang yan, kuya. Oh, hindi, wala naman na kaming ano eh. Ay, wala kayong lunch? Wala naman kaming overtime eh. Ay, sa bagay. Yun, wala kang gutom. Basta may saging. mag-aaral tayo, hindi kumain. Ha? Sa isang linggo, isang ano lang tayo kakain sa Badolinggo. Ikaw na lang. Sabi ko, ikaw na lang mo siya. Ready na ako mag-ano, Huwag mo akong idamay. iisip-isip ng ano. Oo, lagi ako. O pwede, bili ka na lang. Huwag ka nang magluto. Sandwich, ayaw mo naman ng sandwich. Ay, tito, bila ko sa ano. Ilan pa paano yung pinili mo? Tama. Kahapon na yung YouTube pa, hindi ko naman. Oo, yung ano, yung kukunin natin natin, yung bango. Ay, wala dyan. Hindi Wala ko lang alam. dun Ay, sa'yo ah. Hindi na naalala ko. O, ilagay mo na dito. Nagpabili ng bangos? Papasardinas namin, di ba masarap ang sardinas?
Dumadaan ako, nagbablog pa ako. Ini-edit mo ba yan? Yung isang oras nagiging 29 minutes na lang. Okay mga kabady, road test tayo. Ayan mga kabady, lagay tayo ng Freon. Ay mga kabady, kinuha na yung yung Jeep Cherokee natin. Barado yung dryer at saka yung expansion valve niya. Babalik na lang siya sa next weekend, sa itong weekend na to. Kasi alanganin na. Hanggang dito na lang mga kabady. Kita-kita tayo sa susunod na upload. Kumusta po kayo? Ingat po kayo dyan. God bless you all. Bye bye.